Magandang araw mga padaba. Andito naman tayo para magluto ng pork pochero. Ito yung ating mga sangkap. Siyempre, ang pork kasim. Masarap kasi yung kasim yung parang may mga litid-litid. Masarap yan pag lumambot, malinamnam. Ito yung ating mga sangkap. Ang gaganda ng kulay nila, no? May kamatis na pagka pula-pula. Yan namang ating bok choy na ang ganda ng pagka-green. Ang sarap niyan pag nagsama-sama sa sabaw. Yan, mamaya ihigop tayo ng sabaw ng pochero. May kamote, may bok choy, may kamatis, may sitaw. Dami nating sitaw. Carrots, bell pepper. May naani kaming bell pepper sa likod Ayan, prituhin muna natin yung kamote para masarap pag nilagay natin mamaya sa sabaw ng pochero. Yung lasang mabango na, hindi parang nilagay lang yung kamote. May dagdag na aroma yan Tapos, pati yung saging, prituhin natin. Yung saging kasi manamis-namis yan sa sabaw Ayan, para masarap ang ating ulam. Tabi muna natin sila. Bawasan natin yung mantika para yung kasim naman ng ating unahin na muna natin tong carrots. Prituhin din natin para masarap ang lasa. Iba kasi pag pinipirito yung mga gulay, medyo ano mo muna sa mantika. Hindi naman yung lutong-luto, parang half cook lang. Tatapusin natin ang luto niyan doon sa sabaw pagkulo. Ayan, i-half cook muna natin. Set aside muna natin sila ngayon. Mamaya, kakailanganin natin sila. Ayan, iprito na natin ang baboy na binabad natin sa toyo at paminta. Yan ang magbibigay ng masarap na lasa dyan sa pork. Para yung mismong baboy may lasa. Yan. Ito, bawang. Daming bawang. Madami tayong inilagay na bawang para masarap. Sangkot siya natin. Ayan, halo-halo. Mekos-mekos nga daw, sabi diba? Lagyan natin ng sibuyas. Haluin natin mabuti. Naglagay tayo dyan ng konting bay leaf lang para medyo may pabang ng konti. Asin, kamatis. Ganda ng kamatis natin, Ang pula-pula. Mura na kasi kamatis ngayon. Kaya nag-iba tayo ng tomatoes. Hindi na yung tomato sauce, hindi na yung tomato paste. Fresh tomatoes naman tayo. Takpan natin. Palambutin natin. Ayan, lamog na yung ating kamatis. Kumulo na. Kumulay na sa sabaw. Lagay na natin ang ating sitaw. Pagkaganda-ganda ng sitaw, sariwan-sariwa. Bagong pitas din yung sitaw Yan ang masarap sa pochero. Maraming gulay. Pag hindi ka naman masyado mahilig sa karne at pero gusto mo rin meron, gulay ilagay mo madami para ma-enjoy mo pareho. Lagay natin yung kamote natin pinirito kanina. Yan, para lumambot na siya dyan. At yung lasa niya sumama na sa lasa ng sabaw. Yan, masarap yung kamote, manamis-namis, tsaka yung carrots. Yan ang masarap sa pochero Hindi mo malaman kung anong lasa ng sabaw diba? Medyo manamis-namis na may konting asim dahil dun sa kamatis. Tapos, yung mga gulay na ilalagay mo, may lasang matamis. Hindi mo na kailangan magdagdag ng asukal. Yan lang mismo. Okay na siya. Takpan natin para maluto yung mga gulay. Ayan. Tingnan na natin. Check natin kung luto na ba yung ating karne. Lambot na. Lambot-lambot na. Luto na. Magaling tong multi-cooker paglutuan Isang lang, dire-diretso Ayan, maganda sa ganyang klase ng luto. Nagpapalambot. Lagyan na natin yung saging. Ang sarap niyan. Yun talagang hahanapin mo siya. Pingin ako ng saging. Gusto ko yung saging. Lagyan na rin natin yung bell pepper. Pampabango. Ang bango-bango. Amoy handaan. Ang sarap. Nandito kayo mga padaba, maaamoy nyo, ang sarap.
bigyan ko kayo isang mangkok. Bigyan na natin yung bok choy. Ito yung bok choy, madali lang maluto yan eh. Pagka nasingawan ng init yan eh. Lanta na agad yan eh. Takpan muna natin sandali. Mga 5 minutes. O, ayan o. Luto na. Luto na. Ang ganda o. Okay na to. Goods na to. For the go. O, kain naman tayo. Ito na yung ating niluto. Tikman na natin. Kuha tayo ng sabaw. Tikman nga natin kung masarap yung sabaw talaga. Oh, ang sarap. Carrot sa sitaw, ang sarap. Magkasama. Kuha naman tayo ng laman. Okay. Oh, yan. Kagatin natin yan. Matikman natin kung nandun yung lasa. Oo nga, sarap din ng laman pork. Ang sarap. Andun yung lasa ng sabaw. Pareho sila. Nag-combine ng kanilang lasa. Oh, parehong lasa. Ang sarap. Oh, thank you for watching mga padaba. Salamat sa support. Bye-bye.